Christmas. So, nandito ako sa Perth. Hindi na ako nakapag-vlog kaninang morning kasi ewan ko, naninibago pa yung katawan ko sa clock. So, sa pinanggalingan ko is ahead sila ng 5 hours. So, ayan. So, mag-umpisa na yung party. Nagluto kasi ako for whole day ng biko, inutak at saka palabo. So, yun ang request nila. So, ayan. May linuluto pa sa oven. So, di ba? Luto pa rin dito sa party. So, let's go and have a party. Adi nung narong, adi. Take again. Bayad ka mo nun na, kajay. Ilam si... Yeah, inom tayo. Cheers! Yay, let's eat! Kain na, kain na. Kurang ka ng Cardina. Sorry guys. Yan, punta na tayo sa camping natin mga pigs. This is Juancho. You meet Juancho. Juancho. Hi, say hi. So ayan, anak siya ng friend ko. And we are going camping today. 7 hours travel from here sa kanila. So yan, let's explore Perth and let's go camping. First stop for our 7 hours trip. 'Di ba? Halos 7 hours. May mga hangovers. Wadaw. Ada basit. And then kakain kami ng breakfast. So yan, mag-stop muna kami rin kain ng breakfast. Here is Juancho. Hi, and she. So, welcome to the jungle. So, mag-CR ka na lang kung saan mo gustong magtago. Sapagkat datapwat. Walang mga pangyayari. So, yeah. Welcome. Yan, first stop. Hangover ang lolo niya. Nag-hiding doon sa behind the tree. Haggard. Oh, true. Yeah. Haggard over sauce. Dahil pag yung mga lalaki, talikod lang. Oo. Tayo ang... Breakfast. Breakfast along the road. Ah? Kung mo kanyam, di ba tayo sa yun? Sa dapat yung inalak di kalman, taduwa ko man. Duwa ay 1 dozen. Nga, iwan ko na. Ano niya ba isa? Baston, baka nagbaling na white. Jury pre.
Walang tinapa. Pinapada ito. Sigurado. Yes. Ulam lang tinapa. At asan na yung mga yung baso? Ulam 3 hours. Saan ba nakalagay? 3 hours pa. Tapos another... Okay. 3 hours pa. Ay. 2 hours. Ayun. So, stop over ulit after... Ay, nakaano pala. Sila na mag-close. Stop over ulit after 2 hours. So, done na ang breakfast. Anong breakfast? Anong orasan? 7. Kunin ko nga yung aking pillow, neck pillow. Ah? Haan? I am not sanay. Omo. Kunin ko muna ang aking pillow. At ako ay ma-orlock, matutulog ako. Ayan. Ganon to. Karaming titin. When? So, continue ulit ang biyahe. So, 1 hour pala ang natatapos. So, meron pang 6 hours. So, see you, peeps! So, yan. Welcome, peeps! Second stop na namin ito, and then we will see the wave rock. Isa sa mga famous na tourist spots dito sa Australia. So, let's see! Let's go and explore the wave rocks! See you in a bit! Mag-walking lang muna kami. Yan, yung mga kasama ko lalakad na. So, let's walk. Mga 7 minutes walk. Going there. Yan yung entrance niya. Let's go. Let's go. May signal ka? Bungka naman yung signal mo na yan. Ano ba yung ano mo? SA. At saka hindi ay yung SIM mo. Telstra. Bungkale. Kaya pala. Kahit saan. O yan. So ngayon alam nyo na maganda ang Telstra. Wow! Wow! Beautiful! Uy, adati ko ah. Ay! Oo! Adati drone. Oh! Ay, bakit may nagdo-drone po? Hi! Aghaya. So, this is Wave Rock. Yan ang itsura niya, oh, di ba? Talagang nag-wave siya. So, magandang tignan dito sa taas. O yan, para talagang nag-wave, naka-wave. Wave ang tsura niya. Ayan. May nagdo-drone. So, yan. Yan, talagang naka-wave siya, wave. Oh, careful, Curie. Careful. Kaya ang gandang mag-picture doon eh. Yes. Ikam di ka curi matinag ka. Anyay ka na dito, drone na rin ka mga gut-gut eh. Uy. Dapat natin katipan mo ijay nga to. Ipan mo ijay, kas jay. Nonsense. Yan ang wave rock. Yes. First, oo, nag-aaral pa lang siya. Yan, may nagdo-drone. Pero, naaral pa lang ata niya ang kanyang drone. So, ayan, hindi naman gumagalaw. Tama mo na naman Ilocano lang sa babae ka. Haan. Ay, ang dami na palang mga tao doon. So, yan ang itsura niya. Ang ganda. Diba? Yeah, it's a humongous wave. Yan, ang ganda. Yung naka-wave. This is so nice. Marami nga lang mga bangaw. Ayan. Ang ganda. Welcome to the Wave Rock. Oh, ang ganda. Yan. Oh, diba? Ganyan talaga itsura niya, talagang as in. Oh.
So nice. Yan, madaming tao. Yun, dyan sa view na yan, mas makikita mo pa. Yan ang itsura niya. Yan, wave. Naka-wave talaga siya. This is so nice, oh, diba? Ang ganda. Hindi ba nakuha ang perfect na pose? Hindi ba nakuha ang pang profile pic? O, ayan. Sige, go. Bongga. Ayan. Kailangan talaga kasi nakatuwad-tuwad ang magpipicture. Ano pa? Word. Ang gulom kasjay. Maraming mga langaw. Ewan ko kung bakit. So yeah, let's see. That's so nice. O, diba? Papakita ko. Ayo. Oh my gosh. Nakakapagod naman pala. Ano ba yan? Ayan. Break muna. Nasa taas. Diba? 1-1. Okay. Nakarating ka na Okay. din. Yung aking cam ng videos. So hindi ko pa kasi na-transfer yung mga videos ko sa ng mga Christmas party like that. Kaya itong CP muna ang gamit ko. So packet kami doon sa wave rock. Ay, nakakapagod. Nakakahingal. Pero ang ganda. Look at that view. Look at that. Ba, ganda. As in sa taas. Above sea level. Gosh. Ganda. This is... Yan, sige. Akyat. Tapos ang mga suot, ang mga sinilepers. Oh. Oh, yan. Oh. Nakikita nyo ba yan? Hindi sa akin yan. Yeah. Hindi sa akin yan mga yan. Hindi sa akin. Ay, sayang na. Break. So, ito ang itsura niya sa pinakataas nung wave rock. Doon kami So, then, yes. at doon din kami. Sorry naman sa mga bangaw na nakiki-extra. Masayang masaya sila. Maligalig na maligalig sila. Ayan. Oh my gosh! Whew! Whew! Yan, ang ganda ng view. From here. Ayan. Welcome. And enjoy the view. Grabe talaga mga bangawers nila. Mga kahoy nila, syugbak. Pate ang mga kahoy nila dito. True essence. Oh. Walang ka mga kabuhay-buhay. Plus bangaw. O plus bangaw. Patay. Yung mga bangaw ang happy. Yes, ang mga bangaw, mga nagsasaya dito sa lugar na ito. Marami pa ang bangaw kaysa sa tao. O kung sa New Zealand, mas marami ang sheep kesa sa tao, dito mas marami ang bangaw. Kesa sa tao. Ba yan? Pero maganda yung view doon. Dito lang sa entrance ang ano, parang papasok ka sa somewhere na hindi mo ano. Pero pag punta mo doon, oh, maganda yung view, yung wave rock. So yan, bumaba na kami doon sa rock. Kakain na ng lunch. In the middle of nowhere. Yan, nag-stop kami para mag-picture doon sa road. See? Very brown. Ayan. Picture.
And we're here na. Magsiset up na ng tent. Ayan. Yan yung itsura ng place. So, camping site talaga siya. So, magsiset up na muna kami ng tent. And then, ayan. Kasi bonggang camping for 3 nights, 2 days. Sige. Set up muna ng camp. Ayan. All set na ang aming mga tent. There you go. Ayan. Marami ding iba. So, this is our tent. Odo. All set na siya. So, dalawa kami dito. Matulog na yun. Matulog na tayo. Yan. Diba? And let the fun begin this evening. Yan. Set na. Let's do this. Let's do camping. Anong kanilang kitchen. Ganyan lang. So, at least may ano pala. Yeah. Kitchen sa camp na to. Ganyan. Yan. Limited only. Talagang out of nowhere. Diba? So, muna kami dito at mag-charge kami ng aming sleepy kasi yung pinuntahan namin is or yung pinaglagyan namin ng tent namin is hindi siya powered site. So, mag-charge kami dito sa kitchen o diba? So, see you bukas sa ating adventures dito sa campsite. Ayan, good evening guys. So, ayan, gabi na. Hindi na naman ako yung ilaw ko is ano, so talagang wala siyang ilaw kasi non-powered site yung aming tent. So ayan, and dito ko i-end yung aking day 3 dito sa Perth. So matutulog na kami and then tomorrow doon na kami ulit mamamasyal. So see you guys and thank you for watching. Good night. Matutulog na ako dyan, sa aking camp ay sa aking tent. Yan ang itsura niya sa loob. Ayan, pinangiilaw ko yung aking phone at least makita nyo. So ayan, isi-set up ko pa yung aking sleeping bag pero meron naman na siyang ayan, air bed. So ayan, see you guys, thank you for watching and this is our day 3 sa Perth. See you tomorrow, bye.